Hoy, ikaw! Tara, kain! Uy, Dalo! Libre ko! Ano pagtuo mo sa akin, ha? Hindi magkapalit ng pagkaon? Kasi nagsasalig ng nilibre? Oo? Yung diya. Kung kukuyo ako sa'yo, saan mo naman ako dadon? Sa asa po. Saan mo ba gusto? Sa mang-ina, sa... Asa ko tuo ba? Alam ko, hugot-hugot yan sa'yo eh. Sige nga, ipadayan mo nga. Ano sa akin ikasal? Daan pa ako. Alam ko ng mga ganyang mga babae, uy, magunauna sa lalaki. Ang dami nang nag-ingon sa akin yan, hinuhugot-hugutan ako pero hindi ako nagpadala. Kasi hindi nila ako mayayano. Tapos ikaw dyan nagparang-ingnon ka na makuha mo ako. Alam mo, dahil daghan ng babae nag-una-una sa akin dahil pero hindi ako nagpadala. Mga gwapa pa doon dahil. Mga mamaor siguro na mo kagwapa ha. Pero hindi ako nagpadala. Kay baw ko. Kung unsay kuan. Kaya kanang yung mga klase sa babae ba, yung mag-una sa lalaki. Mahuhuong lang yan, day. Mahuhuong lang yan ni kumpare. Hindi man tarong mga babae mag-una sa lalaki, good way. Hindi yung tarong. Kayo ba, bakit yung binabalay yung panahon karon? Babae na yung mag-una. Sa una. Mangharana pa kami. Mangharana, mamisita. Karon, kayo na yung mag-una. Paita mo. Bakit inuusab yung tradisyon, ha? Kalami mo, ha? Pabuyag kayo sa kalibutan, ha? Dapat kami yung mag-uyab sa inyo, magharana. Hindi yung kayo. Usarang ka text, usarang ka chat, at to siguro mo gayon. Mag-aabot lang kayo sa kalibunan, no? Hindi yung tarong sa inyo. Oh? Tapos karon magkunkuan kay sa mga lalaki nga. Mga lalaki karon kay hindi na binabali nyo. Oh? Sinuban pa karon. Mga suko ra ba pagtutukan ng mga lalaki? Magsutsot sila ng magbikini sila sa beach. Tapos kung tatanaw ng mga lalaki masuko, bakit pa kayo nagbikini kung masuko naman kayo? Ha? Bakit kayo nagsusuot ng mga sexy diha? Tapos masusuko pala kayo ng kuanon. Tapos gusto niyo ng respeto sa mga lalaki. Katulad mo nga ron, nag-una ka sa lalaki. Ano masulti ng uban? Tapos may ng mga ubang babae. Hindi ko naman tinatanan, ha? Pero yung kasagaran talaga sa mga babae karon. Mga na. Ako ng respeto sa mga babae. Kayo mag-una mo. Mana? Kayo yung nag-una ng ulag-ulag sa mga lalaki. Sus mo do. Kalami mo. Ako pa yung inahan nyo. Pamunalan ko kayo ng butay. No. Buyag kayo. Hindi sa uban. Huwag sa akin.